Dito tayo sa second chamber ng San Lorenzo Nature Spring. Oh, tama natin ang aking pamilya, si Mrs. Nagaling sa Saudi. Nandiyan yung panganay ko. Meron silang slide. Hindi lang pambata, pang matanda din. Mag-enjoy kayo dito. 20 pesos lang ang entrance. Kung gagamit ka ng lamesa, yung malaki 300. Enjoy. May tapos kayo. Marami din sa kabila. Oh, nandun yung dam. Pwede rin maligo doon. O pwede din sa kabila. Yun, sa mga cottage doon ay Barangay Santa Isabel naman ang may-ari doon. Sa kabila ng dam. Oh. Meron ding banyo. Doon na pwedeng pagpalitan. Kikita nyo. Bandang doon. Doon. Sige na kayo guys. Sige na, sign off na muna ako at nang maligo din ako at i-enjoy ko. Okay. Bye-bye. Pag mapanood nyo, please click and subscribe my YouTube channel. Mga kaigam. Atin pong enjoy. Maikli lang ang buhay. Kaya habang may pagkakataon, mag-enjoy din paminsan-minsan. Huwag kalilimutan, manalangin. Lahat ng bagay ay manalangin. Kapag ang Diyos na may pinagkamanagitan. Bye-bye po. Enjoy muna kami. Come one, come all.